Patay ang isang person under police custody matapos umanong mangagaw ng baril at manlaban sa mga pulis nitong Biyernes, January 6. Ayon sa impormasyon, ibinabiyahe ang dalawang lalaki mula Pasig papuntang Catanduanes. Sa eksklusibong panayam ng Kamsur News sa isa sa mga person under police custody na nasa loob din ng sasakyan, mula Pasig tumigil ang sasakyan kung saan sila nakasakay para umano makaihi sa bahagi ng Kumaday-Kaday del Gallego, Camarines Sur bandang alas 10 ng gabi. Dito na umano nangyaring ng agaw ng baril ang isa sa mga PUPC at tinutukan ng baril ang pulis. Lumabas ako ng kotse kasi iina rin ako. Ang natira doon, yung isang napatay saka dalawang pulis. Lumapit na ako doon sa pulis, sa kotse. Hindi pa ako nakakarating doon sa pintuan ng kotse. Parang kumakaluskos doon sa loob. Pero hindi ko nakita, pero narinig kong parang nagkakalabugan sa loob. Yung pala, yung pulis na andun, naiwan, inagawan na ng baril nung suspect. Tapos nakita ko na lang yung pulis, imbis na paabanti ang labas sa kotse, paatras, hindi ko alam kung sinipa o siya ang natumba paglabas. Tapos yung suspect, doon lumabas na isang pinto, may bit-bit ng baril. Ako ang una natutukan, siyempre kinabahan ako at sumayaw ako, sabi, hindi ako ang kalaban mo. Ang person under police custody na nanlaban patay, suspect sa murder at rape sa Catanduanes. Agad na nagtungo sa bayan ng Del Gallego ang Camarines Sur Police Provincial Office at Human Rights Officer ng PNP para sa masusing investigasyon at tiyaking walang whitewash na mangyayari. Nakakalungkot na itong pangyayari ito, pero ayon nga sa ating Provincial Director, Police Colonel Virgilio Lalia Jr., ay ito'y under investigation pa. So hindi pa tayo makakapagbigay ng conclusive na statement sa talagang pangyayari. And aside from that, ang mga involved dito ay hindi naman po mga personnel ng Camarines Sur Police Provincial Office. Pero dahil dito po nangyari sa ating area, dito sa area of responsibility natin, ay masusi po talagang iniimbestigahan ang pangyayaring ito. Dagdag pa ni Captain Altesa, may kinakaharap mang pananagutan sa batas ang mga person under police custody. Kailangan pa rin umanong maobserbahan ang tamang pagtrato sa mga ito at sa kanilang karapatan, gayon din ang tamang proseso at patas na investigasyon sa insidente. Tinitingnan natin kung ang kalagayan ng ating mga PUPC o mga persons under police custody ay mga nasa maayos ng kalagayan nila. Kasi kailangan din naman nila ng ang kanilang karapatan nila, halimbawa ang maayos na tulugan, karapatan nila ang malinis na custodial facility. So ini-ensure namin during our inspection bilang the Provincial Human Rights Officer na ang kanilang karapatan sa maayos na tulugan, na malinis na lugar, tamang pagkain at tubig, at ang access to legal yung services ay nabibigay sa kanila. Aside, syempre, kahit naman po sila ay PUPC at naharap sa mga kaso, ay may kinakailangan pa rin irespeto, igalang natin ang kanilang mga karapatan. Nagpapatuloy pa ang malalimang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Jan Amador, CSN.